Alim, no? Ayan. Ihaw na guys. Diretso na to. Wala, ayan. Diretso na to. Ito po. Yan po yung promoter, yan. Tingnan nyo naman yung upo. Inupuan na. Nakahuli lang po. Panglawan na natin. Madugo. Okay na lahat. Tignan natin medyo manigas pa. At dito tayo sa tabing dagat guys. Ayan. Ayan. Ano pa? Madilim. Panglawan na natin. Ayan, busy po silang naglilinis guys. Wala nang asin-asin yan guys, ano? Diretso baga na yan. Tanggal bituka, diretso baga. Ayan. Yan. Wala sa luto. Wala na yan? Wala. Magagaling eh. Hinihila lang pag sunod natin. Pilipinas, di ba gano'n? Oo, magaling. Iniiwang bigyan. Ginagano na kabilis eh. Pag hinihila sa malakas eh. Dati to, ano to eh? Lumahan to, di ba?